morning. For this video, may tip ako sa inyo kung paano kayo makakahanap ng fast charging na adapter. Ngayon, gagawin natin, susukatin natin yung voltahe nito. Meron tayo ditong tatlong klase ng adapter, charger ng mga cellphone. Ito, sa iPhone to, 20 watts. Tingnan natin yung volt nito kung ilan. Itong isa, MI, mga Redmi to, Redmi. Tingnan natin din yung voltahe nito kung ilan. Hindi ko lang alam kung ilang watts to. Walang nakalagay ito kung ilang watts. Ito yung sinauna ng iPhone. Mga iPhone 4, iPhone 5, and iPhone 6. Ito yung charger niya, medyo maliit pa. Yung diferensya niya yun. Ngayon, susukatin naman natin kung ilan ang voltahe na lilalabas nito. Okay? Kuha tayo ng mahiwagang outlet to 20. Lagay natin sa direct current. Unahin muna natin to. Ilan lang natin ng adapter. Kasi maliit yun. Ayan, maliit. Ayan, testingin natin. Saksak natin. Tingnan natin yung volt. Kung ilang volt itong linalamas dito. Oy! 5.17. May polarity. Balik rin natin. Positive, negative. Ganun pa rin. Ganun pa rin. Ayan. 5.17 volts. Ganun kalakas to. Pang iPhone, 5.17 volts. Next, ito naman. Pang Redmi. Check natin. May polarity. 4.97. Ayun na, 4.97. Halos 5 volts na rin to. Malakas din to. Fast charging din to. Itong adapter na to. Testingin naman natin tong sinaunang pang iPhone. 1.84. Wala na, mababa na to. 1.84 na lang. Ibig sabihin, sira na tong isang to. Sira na to, 1.84 lang. Kailangan mga nasa ano siya 4 pataas 4 volt pataas para makapag-charge ka ng cellphone. So yung ating video ngayon ay kung paano natin mahanap yung pinaka fast charging na na adapter. Mga adapter to charger adapter na fast charging. Dito meron pa tayong 5.17 volts. Dito 4.9 to. Ibig sabihin itong dalawang to ay malakas. Fast charging sila. Okay? Thank you for watching. Follow for more info.